Tinitas panahon eh. Init yun. Init na. Okay, pag-out ako duty. Ini malayo na. Check sa bag. Salamat. Piso. Pabugno Tagariol kay Tinita. Ako sa second floor sa Emol. Papit ko lang wala na. Ano katid akin kay mga kaisuot ana ako sa Emol eh. Lipay na rin ko sa Pabugno ba. Shout out Lautik Amel Bensin Redulot sa Ail ko si Ricardo Genesis o si Plantoy Intigli 4 o ganang Santi Pichunan Sangi. Shout out ko o akong pamili Pastority. Shout out to nila tanan o mga standby Sangi. Shout out ko yung tanan na ako sa Emol. Naog nagpadulong. Ganang nakahuli siya. Yan